Kaya hawakan po natin lahat ng mga kandila na nandiyan po sa upuan natin. Yan, ipapasa na lang po natin yung ilaw. Saan po yung main lights natin? Lahat po ay tumayo. At mag-iisa po tayo sa pagpupugay sa ating Panginoon, pamamagitan po ng awit-awiting papuri.
button. Pagsindita na po na silo. Yapi na po kasi itang awasan tamo ring panalangin kanta. Binalantaya mo po yan itong pamagkanta o salit. Okay? Actually po, pag sinabi tamong aniversaryo, dapat po magsaya tamo talaga. Though before po, making solemn niya po yung kaya katang programa, so agkatang nilangang po rin kaya katang bisitang dinatang ngeni, mag-ask na mo kung favor yung kaya katang sentro, na sana po isadsadyo kami. Ang gata mo muna mag 11 p.m. Nepa. Yan po may request ni kaya kayo. Bata naman pong yabi-yabi masaya. Yan po ating pong metong anak amayintang, abisang ipakit na po yung kayang talento. Total po magsaya tamo. Kay ba't na po hindi magsaya magandala po rin. Okay? Nagkakatamo pong choir o bayo po rin choir tamo may itong pa pong tagapagsalita o sadyaya po yung kakatamong kapatadahan di umali President ng Region 7A makanya nang buawsan kay paing anak Queen Arceo bisipuri na pong ipakit yung kayang talent through violin. So, kanyo niya marunong mamukulat kayo ng gitara. Yarin po yung mamukulat, labing tayo po. Sige anak, manik ka kayo. Itang mic, tutok mo niya mo, Jay, kayo. Itang mic. Akyat ka pa, akyat. Tinya pa yatang assistant. Kaya kung may bala ng tugtog na kanini. Na? Ano yun? Twinkle, twinkle po ka. Pwede yarin po kasi ating tamang star, di ba? Okay, Will, take it away. Okay, thank you very much. Okay, ngayon po ako sa tayong kakatamang pengaring Andy Umali, President na po ng Region 7A, Kintauling, Hapunan. And then magsadyano po rin choir tama. Salamat king panahon na oras sa pagkalulit po ka na po. Maya pa, hingin lang po kinatama po. Kaya kinatama kapatid king Isabela, maya pa hingin po. Ikalipong kapatid yung king Region 7A officers, maya kasabihan kami po, king ay kayong pasalamat at yung taulingapunan po. Dindang tamo po yung kabiasnan natin karing king espiritu ano makanana sa sabihan po nung kakilala tayo po kaning bayak at tayo daraptan kaya katamo iti kasalanan
niya mong karita ka amano po ito, pero at na yung katimbang, kaya katabuyangan po ito, na nung nakatamo ba lumayak, at yatamo po daragtan, maging kapakibatan niya po kaya katamo. Hindi katamong tema, igmeto nga tungkulan na pikalog na po kaya katamo, sabi na ng Espiritu ng din, karing mga natimong bagay, nga na po, at nung itamo arapat, pakibatan tamo po. Anyapin po, nung milihan ng tungkulan, karing kaya katamong lunduyan, king pamantayan ng paman ng kaya katamong komunidad, gampanan tamo po iti, huling pakibatan tamo, agpangking kasulatan. Kapatid, kapabaluan po, in Region 7A po, king Centro General, May 27 po, itamo po ring talan bilang pulong. Karitamo po magpulong. Dapat makanyan man po, balo ring every local center po, usually po in kapulungan, magaganap yan, balang Domingo. Manyat na mo po yung katamong committee na andiyan 5 representative po para pumunta kay Centro General. Every year po, aliwalang region din tatalan o magpulong po ka rin. Bang, po, malyaring nila ko tao yung katamong pong Centro General. Po. Uling, makayanip tamo po, King Union Espiritista Cristiana de Pilipina Incorporada, naman niya kailangan tungin tamo po, kaya bata sa Telagada po, rin kaya pong manibala. Uling balong po yung oras, dita kaya mo bang bitakayan talungan po kapatid. At pasalamat ko po kaya katamungan na agagawa tamin kaya katamong katungkulan king malatimang bagay. Ne po, uling sabi na yung Espiritu ng Diyan, nung nanaman po itang pego brantamo, ating kaakibat asweldo po ita, ating Diyos po, yung makakilala ka rin sa blang dapat tamo, kasi bayo po, maya pabengi kaya katamong po. Maraming salamat po sa ating Regional President. At ang Sibol Tagumpay India po ay nagpapasalamat sa lahat po ng sentrong nagisama po sa aming pasasalamat sa gabing ito. Sentro mula ng Israel, Santo Rosario Magalang, Sibol din Gabiasnan, Angeles City, mula ni Eden, Daug, Balen Bayong Jerusalem, Sapang Bayabas Resettlement, Balen Exodo, Magalang, Bayong Labuad ng Belen, San Roque, Magalang, Balayan, Efrehem, Makapagal Village, Bundok ng Betanya, Barangay Halong Porac, Aslag na ng Batwin, Amsik, Angeles City, Balen Nazareno, San Roque, Magalang, Tauling Hapunan, Santa Cruz Porac, Daungan ng Israel, Dukit, Bundok ng Oliver, Santa Teresita, Angeles, Sulunan ng Bie, Pampang, Tagumpay ng Lugod, Santa Trinidad, Angeles City, Templo ng Bie, Mountain View, Balibago, Balayan, Olivos, Mabalaat, Marcos Village, Talang ng Aslagan, Barangay Ampukaw, Tarlac City, Bundok ng Pangabo, Balitukan, Magalang, Aslagan ng Eden, alay po, Batis ng Daw po, Daw ng Ado Chapoy, Batis ng Kapayapan, Sitio, Mangaan, Mabalaat, Pampanga, at Nazareth, Bethlehem. So, nung atin po kung nagawang sentong ngayon banggit, paki-follow up tayo mo po, Kenny. At ka tutugi pong munye, tila pong may natin pong may kalingwan. Yung kayayanin biye, mumuna na po ako ang dili. Kanya naman pong last week. Yung kayayanin biye, Barangay Bebaera, Cabatuan, Isabela. Sorry po, kaya kalimulay po. At magsadya na po rin kayayanan ng Camp Choir. Bundok po ng Olivos, Tarlac City. Bundok ng Olivos, Tarlac City. At yun naman po. At yung nakaurasan po, bibigyan tayo po ka rin choir na ng kayayanan ng Diyan. Makasadya na po. Yung kayayanan ng Diyan, makasadya na po rin choir. Kaya ba't na po rin kayayanan ng Diyan, makasadya na po rin mula ng Eden, SPSSM.
Eddie Samson, Regional PRO. Okay. Kapag pumagsadya na rin kayarihan ninyo. Magandang gabi po sa ating lahat. Habang nagsasadya po yung mga tiga-kaharian ng BIE, siningin ko po, totoo po, hindi po ako nagpalista. Ang tema po natin ngayon, ang pasalin ng pamato ni Kristo. Ito po'y nangangahulugan sa ating pagkapili ni Kristo. Sabi sa nasulat niyong, hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili sa iyo. Ito po'y, ang gaya po ka rin balo king Tagalog. Alang-alang po sa mga bisita natin taga-kaharian at ang mga kasama ni Brother Eddie Yumol. Kasi po hindi sila marunong magkapampang. Sana naman mag-aral kayo magkapampang kahit konti lang para kaming mga kapampangan di kami nagkakasakit magsalita ng Tagalog. Po. May babegi po. Ito pong kinatamong baksang pag-aralan ni Kalugor na kapatid. Ilugnaning talagang espiritismo, yapin na yung katutuan na buri na ng Diyos kikatamong at talakan ang panintunan pa. Babira pong ganapin kaparalanan at tintamong manula, tintamong talaturo. Maging materyang bagay ang Diyos ay nakatamo po paborin. King 6:33 ng San Mateo at hindi sulat ng tikanini. Dapat munang panintunan niyo pa yung kayarianan po ng katuliran, ingay ka na ganang bagay, biya-biya, karagdagan kay kayo. Kasi po nung inibig karagdagan, kaya tamo po agawa ining bagay ang kikatamong gagawa ng timong pamagsayaging banal ng lagi. Nga kalugur ng kapatid, yung kikatamong kapakiran aliban, kaya ko po patutuanan ko, dakaling pamipatutumpe bakit na ng Diyos kikatamo anyaman ang kaking panahon nini at yung tamong manatili kilumning kapatir ni. Kalupanang tumas didimo nung inopoy iting busbus king gamat ng Gino. Eya po miniwala. Pero matibeya po kasalpantean itumas didimo uling ating pong patutu. Kasi nung miniwala ko, alam patutukin kaya ang peniwalan putang kain ng isang ilaboret ang mitatake. Pero nung ating kang talagang peniwalan kilumning kapatiran, peniwalan may Diyos sagyan ng malyari, tamo po malyaring mitake. Kalupan po ning bakayabe po kilumning kapatir na iti, meniwala kung ating peniwalan. Kasi po kitang napon, tsuta mo kay ngaliwang sekta, biging kayabe ang pare. Pero, di natanging panahon, biras po king kayabe, king unyon espiritismo. At king pangayabe kilumning kapatiran, uling espiritismo, eskwelahan niya po ning biye. Kulkulan tayong kabiyasan na makapalud king libang